Hoy, Franz! Hoy, Franz! Pumawang ka man tita! Oh no! Tatay da ka ba yung naririkin, di ka pa yung mangikaskaso? Oh no! Gamin tuya na turog, naglawaan gamin di balay may. Apay nabutingan son, Andres. Nakita na gamin ati totok sumabutangan. Bilibak na talaga kanya, Andres. Hoy! Apay nagsubli ka? Sa bali gamin nagnaak. Ni Andres, nabsog ka? Nagi masay sa ng paluka na ya. Nakatungod na kang kung nga sa lamagay, nag-alsam si ka. Sa malagi nga rod, din alsem. Talaga si ka madikag pampanunot. Apay na ka nga sa malagi ti pag-alsam na di sinang palukan ba? Atate madikam mo, Andres. Apay na to sa malagi ti kabkabi na sinang palukan. Kamu ah. Ni Andres, ni Franz aja ni oh. Ayun, iso na di ba? Apay na tawon ka doon ha? Diyak mo ah. Damag ka nga damag. Sa puling tuming kami nadyawan. Buti ka lang ba? Hindi ka ti ubot ko. Ito sa kanya, agdamdama lang kanya makauwot ka pa eh. Paulit-ulit kan tuming kami. Pengata na nga tayo kakoy ni Franz Jai. Nakita mo lang rin nakaigda, nagdamag ka pa lang, mutalang ka mo lang nga talaga ya. Pak, kaya mo, kapanan ta ni Franz. Pagtripan ta. Ano nga po? Amam lang rin nga damurmurit na nga taon. Si Kalatan ah. Apay nga maputang ka, baklakan sa amat din. Ano nga buting ka? Sige, tan. Panantan. Lagi dati kayat ko, naturod, napigsa na akam na. Hoy Franz! Hoy, Franz! Hoy Franz! Hoy Franz! Pumawang ka man tita! Oh no! Tatay da ka ba yung naririkin, di ka pa yung mangikaskaso? Yung problema yung nga duwa ya, naging mas tuturugak to, nagriri kayo. Madim yaman mo na, pesto mi tayo tayo. Winman! Winman, paiso din ba ka na, Andres? Andres, pesto lang sa atin. Uy, testingan ta lang nung nauyong mo lahat yung tao. Ano? Ato'y pisto yaw. Kaya yun, timog kayo titataok. Andres, ito. Nauyong ka talaga ni Franz. Ata ka man nun, ububutong ka man nun, sunsubra man na ito kinabaklamong. Pumano kayo man dito'y. Storbo kayo ito pinagturog ko. Ikugtar kayo kahit. Tan, Andres, napigsa akong mugtarata. Madi ka man, kasano na may baga na napiksa ko magtarday ta. Kita man eh. Kasla grupo pati kabalyo. Di napigsa akong mugtarata. Ano? Di kayo malis tao'y. Kapay nga umalis kami, kanya may ating katambayan. Intan, Andres, mabuting ako. Buting itatunan eh. Madi ka mabutong ba, tato lang day ta. Baka nung makita natin yung totok, tumaray day ta. Papay daman tato mo, Andres. Abda ba, nagpatotoo kami di kalman. Madi yung makikita kita tataok. Duwa na baldakon. Kaya yun, saruno kayaw. Intan, Andres. Jakpeket nga mabalda. Dito'y ka lang, buyam taramidot. Ano man yung karamido mo, Andres? Watch me back, watch me. Oh no! Gamin tuya na turog, naglawaan gamin di balay may. Apay nabutingan son, Andres. Nakita na gamin ati totok bak, sumabutangan. Ni, adumi kami na baldado mo na. Tataklam mo. Hun bak, masyan ipagbaga kanyam. Sige Rod, malis ako na. Pasensya kayo, puna no tambayan may gamin na ito. Tataan mo man, ikan. Nabutingan sika. Hindi nga mo gamin na baldado na ni Andreson. Ayos nga talaga ata to ma. Nabutingan. Kitam, naputangan sa natin totok bak. Supaya, Andres. Ngim agpaiso nga, limatin na baldado mo. Hun bak, kagpaiso, limati na baldado ko. Hana la mamati kanyam. Mabuting kanto pa kinibakit mo, makabaldado ka kit din. Nalagi din na ya, at dapat katulong natin totok gilikod ko. Kitam. Kita man. O kiribit mo, Andres. Lamok lang magayam. O kisti sabam, Andres. Madi kami makaturog ibakot ko di rabi ba? So yung patato ka tayo, tamadya malipatan ng mano na balda. Bilibak nga talaga kanyam, Andres. Hoy! Kapag nagsubli ka? Sa bali kami nagnaak. Nga lamok. 5 lang gayong nga lamok, tinabaldanan ni Andres. Hoy Andres! 5 lang gayong nga lamok tanabaldam, naglastog ka.
Ni Andres, nakita na ata tutong talikod mo. Mas pagtambak, kami. Ang tagawi din Andres, makaungit sa ni. Nung nakabilang kita lumpak, among teramido mo. Win, sige. Paisa! Hoy, bak! May sabi na tinabilang ko! Umpay talo! Uray ka punta! Hoy! Narsok! Subli kayo! 5 lang magam nga lamok kinapaldayaw!